Hello everyone! Nandito ako sa Choshi Station at magtutour dito. Ito ay nasa northeastern part of Chiba. Dadalhin ko kayo, tutur ko kayo dito sa Choshi today. At titingnan natin kung ano ang magandang mga bagay na makikita natin dito. Walang ganun tao, pero tahimik. Happy mama tayo. Happy mama. World Bicycle Isendo. Dito yung pwede kang mag-rent ng bicycle kung gusto mong ikutin ang Choshi City. Rental cycle. You can rent from here. I'm going to have lunch here, and this is a restaurant, local restaurant. At ito po ang aking lunch today, Aju fried teshoko. Waiting area. Punta naman po tayo sa sakay ako ng local train going to Inobusaki. Kumain ako ng tanghalian, masarap ang tanghalian ko. Yung kasi masarap dito ang fish. Kasi dito ang may pinakamalaking fish port isa sa may pinakamalaking fish port sa Japan, ang Choshi. This is the waiting area for the passengers going to Inobusaki. Ang aking train going to Inobusaki is 12:20. So still have time to wait. Hi, kawaii. Kawaii desu ne. Machara konna ni kawaii da to nakatta no. Wow, sugoi. And this is the ticket for back and forth from Choshi to I don't know what, to Tokawa, Tokawa, and you can get off any station if you want. Okay, 700 yen. ご乗車ありがとうございます。キャリーパミュパミです。これより先、電車は緑のトンネルと言われる銚子電鉄で一番人気の区間を走ります。電車の一番前、運転席の前方を見るとまるで森の中を走っているようなメルヘンチックな景色を見ることができます。次は笠上黒羽次は見えないことで未来を開く芦沢ファインテック株式会社
is Inobo Station. And from here, oh, who is this? So many things to see here. Okay, I arrived here at around 12:40. Oh, wow, very wide. May mga upuan. Umupo sila pagkakain, mamamahinga. It's a nice place. Look at this. Malapit ito sa dagat Pacific Ocean. Itong lugar na ito. At dito mo makikita ang Inobo Cape. Okay, we'll go there. And this is the way going to Cape Inobosaki, 600 meters away from Inobo Station. Okay, we're going to walk. Punta tayo dito. May dagat Tingnan ko yung dagat. Laki. Okay, mochi. Sarap ng hangin. Ay, sarap ng dagat. Sarap ng pakiramdam. Ay. Look at this view. Beautiful. It's so beautiful. Are you from here, Japanese? Okay. I'm from Philippines. Yeah, I'm traveling alone. Where are you from? Hokkaido. I'm from Hokkaido. Okay. Nice talking to you. You can speak English well. Ganda ng nilalakaran nila dito. Tiles. Everybody's coming here. Mga bikers. Oh. So what they are selling there. Pure White. Pure White. Pure White. Yeah. It's corn. No more. Ja, lemonade いっぱいください。はい。Lemonade. They're selling cold lemonade here. Yeah, ipainomimasu lemonade. Thank you. Lemonade. Oishii. Yummy, yummy. Local tourists here in Choshi. We're going down a little bit. I'm so happy that I came today here in Choshi. Walang masyadong makita sa sa Choshi sa station ng Choshi, pero dito pala lahat nagpupunta ang mga ang mga tourist, local at saka foreigner. Wow. Big rocks. Taas naman. Bumili ako ng ticket, 300 yen, para makaakyat dyan sa sa
lighthouse, Inobo Lighthouse. Okay, I'll see you up. I'm going to show you what it looks like upstairs. Okay? Nasa 60 steps na. Okay. Oh. Hanggang 80 steps lang pala. Tapos, ito na. Sana. Ito tayo. Ikutin natin to. Hindi ko alam kung nasaan ako. Pero nandito ako. May forest dito. Oh, may mga bulaklak pa. Oh. Balik na lang ako. Iba yata yung pinuntahan ko. Ano ba ito? Naliligaw ako. Paano na ito? Saan kaya ako pupunta? Ah. Ito ang popular na souvenir dito sa Choshi. Mazui, norisembe, soft cracker. And this one, mazuibo. どっちの方が次の今の次はどっちの方が人気ですか？人気のマズイボの人気の味。人気の味。人気の味。みんな人気。みんな人気。どっちのがいいかな？マズイボ、のりせんべい味。向こうの明太が一番新しい。明太は食べない。いいか。チーズの方がいいよ。チーズ。こう。はい。これ1個。はい。のりせんべいはどっちの方が人気がありますか？全部？のりせんべいの餅。プレミアム。おお、プレミアム。プレミアム。プレミアムじゃなくてプツの方。あとこれがごまじゃあごま1個。はい、ありがとうございます。はい。こちらの方はどっちの方がいい？どれがいいかね。これいくつ薄1個だけ。これ薄味。薄味これ甘口。薄味。はい。はい、ありがとうございます。フリー切符持ってないですか？持ってます。で割引ができますので。Dito pa rin ako sa sa Inobusaki Station. Tikman natin yung nila, yung popular na nila dito na souvenir, yung pagkain, yung soft rice cracker. Ito yun, no? Masarap. Soy sauce. Ang lasa niya. Tikman din natin ito kanilang cracker din ito eh. Mazuibo daw. Bar. Mazui bar. Ibig sabihin mazui, hindi maganda, hindi masarap. Ano ito eh, popular eh. Tikman natin ha. Cheese flavor. Ito na. Kailangan ito ng cook. Coke ako, no? Paminsan-minsan uminom ako ng Coke. Sarap naman eh. Lalo na pag mainit. Refreshing. Sarap. So, ngayon,
hindi na ako pupunta doon sa doon sa isa pang lugar na dapat kong puntahan dahil nga sobrang init, baka paano ako matumba ako sa sa daan 30 minutes eh. So hanggang dito na lang po ang aking travel today, and I hope you like my video. I hope you enjoyed my video today, and thank you so much for watching. Goodbye. I love you all.